Yo, what's up mga kapitik? This is Eli Matas and for today's video, meron na naman akong lakad. At hindi ko na patatagalin kaya samahan niyo ako. Let's go! To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. So, ayun kagabi, nakareceive ako ng phone call from one of the authorized Apple dealer dito sa Doha. At in-inform lang ako na yung AirPods ko daw ay ready for collection na. Hindi ko na ikwento sa inyo kasi last time na-confine yung AirPods ko kasi meron siyang problema sa isang side. So pina-check ko siya doon sa outlet at sabi sa akin iwan mo para i-check namin kung ano yung mga gawang remedyo doon sa sira ng AirPods. Kaya yun, siguro maya ng konti ikukwento ko yung detalye. At ako ngayon ay naglalakad kasi papunta ako sa metro station. Kasi directly doon yung shop na sinasabi ko. So ayan lang yung metro station, napakalapit dyan sa bahay. Siguro wala pa siyang 300 meters. Kaya napakalapit lang para lakarin at hindi mahirap magbiyahe. Kasi yung pupuntahan ko ay mall kung saan nandoon yung shop. At doon sa mall na yon merong metro station. So napaka-convenient at napakamura lang ng aking expenses para sa transportation. So kung gusto nyo makita yung loob ng station, papakita ko sa inyo. Sisimplihan ko na lang, okay? So, ito na. Ayan, bali yung itong station na to is subway. Kaya nasa ilalim siya ng ground. Kasi nasa gitna ng city. Tignan nyo naman, napakalinis. Wala masyadong tao. Ayan. So, bakit na ako sa pinaka-entrance kung saan chinecheck nila yung health app mo kung ikaw ay vaccinated na. So, off ko muna to. Maya na lang ulit. You and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever, driving in your mom's. Yeah, so right now dito ako sa train. Ayan, wala masyadong tao kaya ayun, chill. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, wala masyadong tao. So, observe ang social distancing. O, diba? Ganyang kalinis ang train dito. At kung mapapansin nyo, naka-headset ako kasi ayun nga, nasira yung aking AirPods kaya naka-headset muna ako. Ayun, Sports City.
doon ang sunod na station. So bali itong metro, ano to, underground. Kung hindi ako nagkakamali ay 40 meters deep underground ang subway. So yun, syempre high-tech dito. Kaya napakaganda. At mabilis lang ang biyahe since malapit lang din naman yung pupuntahan ko. So ayan, no? Palabas na ako ngayon ng metro, underground. Yan yung kalalim yan. At mag-exit na ako, papasok sa mall. Ayan. Yun, bali akit ako dyan papunta sa mall. Ayan. So dyan lang sa taas. Ayan. Papansin nyo talagang malalim nitong metro station. At after ng exit nito, andun na ako sa mall. Konti lang ang lalakarin ko. Ayan, yun na yung mall. Tapos, ayan, yun yung Torch Tower. Yan yung inilawan ng Olympic Games. So, tatawid lang ako dito, papunta doon sa entrance ng mall. So, di ba? Napaka-convenient kasi malapit sa bahay ang transportation. And then yung station ng tren malapit din sa mall na pupuntahan ko. Kaya ayun, malaking tipid yun instead na mag-Uber ako. So ayan, no? Nandito na ako sa loob ng mall. At puntahan ko lang yung shop. And then malaman natin kung ano yung naging solusyon nila. And at the same time, ayun, may broadcast ko sa inyo kung ano ang nangyari. Actually, nung pumunta ako dito nung last Saturday, wala naman akong intention na ipagawa yung AirPods ko. Meron lang siyang annoying yung tunog, and napadaan ako dito sa shop, kaya naisipan kong mag-inquire. At ayun, meron palang issue yung AirPod Pro na kagaya nung version nung sa akin. Kaya tingnan natin kung merong or tingnan natin kung beneficial sa akin yung ginawa nila. Okay? So ito. Right now, pauwi na ako, na kagagaling ko lang ng Apple store, at saglit lang ako doon kasi yung item ready na. At ang ginawa nila, pinalitan nila yung AirPods ko, both sides, left and right. So means to say, parang bago talaga yung earpiece. Ang naiwan lang na luma is yung pinaka case niya, yung charger. So ang nangyari pala doon, kaya nagkakaroon ng problema, na-discover ni Apple na may issue yung ilang model ng AirPods. Kaya ayun, ayan, kagaya nga ng nasabi ko, pinalitan ng Apple yung AirPods both sides kasi nagkaroon ng defect ang model ng AirPods Pro. Kaya ayun, nagkaroon sila ng recall sa product worldwide. Ayan, kaya kung meron kayong kakilala na merong AirPods Pro at nagkaroon ng defect yung AirPods nila, ang sabi sa akin doon sa shop is i-advise sila
And then pwede silang pumunta sa kahit saang authorized Apple dealer para papalitan yung item or ipa-check kasi worldwide recall nga siya. At ayun, thankfully dahil unintentionally na pupunta ako doon, meron palang ganyan. So parang nangyari, parang meron akong brand new na AirPods. So yun, I'm so thankful kasi malaking tipid yun. At saka yung AirPods na gamit ko, napakaganda siya kasi meron siyang noise cancellation. So kapag nag-e-edit ka or gumagawa ka ng videos, gusto mo marinig yung actual sound without ambience, yun yung ginagamit ko. Even laptop yung ginagamit ko na pang-edit, pwede kasi siyang i-connect din doon. Kaya ayun, malaking tulong siya sa akin. At saka napakaliit lang niya. So nakakatipid ako ng space kapag meron akong dalang editing machine kaya ng laptop. So yun, at nagaya nga ng advice ko, kung meron kayong Apple unit or AirPods Pro na nagkakaroon ng defect or parang nakaririnig nyo sa kabilang side is may vibration, ayun, dalhin nyo lang sa Apple Store para i-check. And wala siyang bayad. Ang maganda pa doon, pag pinalitan nila ng bago, meron siyang 90 days warranty. Ayan, worldwide yun kaya yun, huwag na magpahuli kung meron kayong defective na Apple product. Pero syempre yung original lang pero yung nabibili nyo sa labas na imitation, good luck kasi may serial number yun. Yun, siguro dito ko lang tatapusin ang video na to. At maraming salamat sa pagsama sa akin at nakarating kayo sa part ng video ko. At kung nagustuhan nyo ang video na to, make sure to click that like button, subscribe if you haven't yet, and I'll see you in my next video. Peace!